Okay, alright. Alright. I just wanna run right through the rain.
Connection, hindi maganda. Tatawag ko sa telepono sa'yo, Pastor, para maibigay ko na yung advice dito sa atin ng single brand. Bago po si Brad, siya mga kapatid, direct race, eto muna, good morning po kay Lenny Santos, kaya sa ating po mga kapatid, yan po naman sa Portland, Philippines, na nagsasabi ng magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga po yung modern day for course ng mga katalagan, malakas at malasahan, pagmatagalan, ito ang total counter make-up. Sa araw-araw na nagkakaroon ko sa mga outdoor adventure, may total counter make-up na babagay sa iyo, kasi kung mga kailangan, hindi ko isipan sa kaligaman at matakan ang botong counter make-up. Ang gusto naman ay mag-rated at mag-blocker ako sa mga parasin. Ang counter ang foundation dito, ang ganda ng dress up dito, gray ang gusto mo dito, ang negros, ano naman yung shirt, mga dito. Ang bottom counter make-up ay napunta sa pinakamalaki na bottom dealership. See yung experience, bottom counter make-up ay yan. Nawawala po ang koreksyon ni Project Discovides and we don't want lagi makikot ko sa napapagpagpagpagpag na sigla kaya kung malamang tayo po ay mag-telepono. Kung cellphone na niya, baka limagpagpagpagpag. Okay, pero baka tayo pay phone. Yung 5 pesos for 3 minutes. Meron po tayo ay kulay na telepono. Wala na, no? Wala kang pay phone ngayon, di ba? Pero kalaki, wala na yung tanong na. Pero abangan lang po natin ito ulit, para sa mga nag-aantay nga po. Ayan na, ayan na pumasok na. O na pumasok pa sa loob ng opisina. Pastor Jack, good morning. Naglaba na ako. Hawakan maglaba si madam. Sa ating pag-iisip, sa ating sumbong dahil sa atin ito, Pastor Jack, kung sumalo ako sa mga kapatid, doon sa ating sarili, kasama ko yung parang siya tayo sa dahil sa mga kanila, yun na naman. At simula na naman ang ang pangalan niya, siya tayo sa ating tahanan sa probinsya. Malapit-lapit po sa Metro Manila. Habang kamalapaan ang mga namin kapatid ay nagtatrabaho sa atin. Ang pangalan naman ay nagtatrabaho niya sa Metro Manila. Pastor, siya po sa nagre-reklamo. Kaya lahat ng responsibilidad sa akin nila ay solo na pinagpagkala. Alam mo na, sa kanya, masaya niya, inaalagaan ko sa kanya, kung kailangan sila sa kanya noon, pagkain, ang problema, alam mo, isa ang pinabayaan mo, pinabayaan mo, ang responsibility. Ano yung cellphone mo? Ay, ma? Uy. Ay, tunggal. Sa hospital siya, tumawag ako sa kapatid. My head, umulan ay uminit na.